Hi, welcome to Titser Ef's channel. Okay, for today's tutorial, para po to sa mga hindi pa nakakapag online enrollment sa Bagongtanyagelementaryschoolmain. So, isa po ako doon. So, ayan po. Ang first thing po na gagawin is to go to the official site of Bagongtanyagelementaryschoolmain FB page. So, ang pangalan po nun is, ayan po nasa screen, BTES MAIN official. And then, pag nakarating po kayo dyan sa FB page ng BTES MAIN, go to announcements. So, from the announcement, nakikita nyo na po dyan yung link na shinare po kung saan kayo ay pwede mag-enroll online. So, ito po. Click nyo lang po yung link. So, pag clinic nyo po yung link, dadalhin po kayo sa site po ng Bagongtanyagelementaryschoolmain. So, ito po. Scroll nyo lang po and then, pili po kayo ng grade kung saan po nyo i-enroll ang inyong anak. So, for example po, ang i-enroll ko po is for grade 4. So, I will click grade 4 po. So, ito po ang lalabas sa screen. BTES MAIN Learner Enrollment and Survey Form. This enrollment survey shall be answered by the parent guardian of the learner. Please read the question carefully and fill in all the applicable spaces and write your answer legibly in capital letters. So, ibig sabihin, naka-uppercase po, malalaking titik. For items not applicable, write and A. For questions, clarification, please ask for the assistance of the teacher or the person in charge. So, after basahin, next na po. So, ito na po, yung kailangan po na info para po ma-enroll ang inyong anak. BTES MAIN Learner Enrollment and Survey Form, required po sa sagutan, grade level, and school information. Siguraduhin tama ang ilalagay na impormasyon. So, i-enroll ko po ang aking anak para sa school year 2020-2021. So, I'm going to tick the box. And then, check the appropriate box only. No LRN with LRN, returning or balik-aral. So, with LRN. Siyempre, ang pinili ko po kanina is for grade 4. Grade 4 ko po i-enroll ang aking anak. So, check din ang grade 4. Last grade level completed. So, na-complete niya po ang grade 3, kaya po siya ay mag-grade 4. So, grade 3 po ang aking chinek. And then, last school year completed. So, the school year was last year. So, that is 2019 to 2020. So, I'm going to check it. Last school attended. So, pagdating po dito, you're going to type the name of our school. Ayan, Bagongtanyag. Ayan po. And then, school ID. Ito po ay napaka-importante. Kailangan po alam niyo po ang ating school ID. Ang school ID po ng Bagongtanyagelementaryschoolmain ay 136880. And then, school address. Purok 1. Tanyag. Big City. So, ano pong school type natin? Tayo po ay public. School to enroll in. Siyempre, mag-enroll po tayo sa Bagongtanyagelementaryschoolmain. And then, school ID. Ito po ang school ID, 136880. Parang umulit lang yung kanina. School address. So, it's Purok 1, Tanyag, Taguig City. And then, after nyo masagutan po lahat ng info dyan, you're going to click next. So, ito po. Students information.
Ito po ay tungkol na po sa inyong anak. Siguraduhin tama ang ilalagay na impormasyon. PSA birth certificate number. So ito po, kadalasan kung anong pong taon nyo pinanganak ang inyong anak, doon po nagsisimula ang PSA birth certificate number. Pagka-register nyo po ng taon din kung kailan nyo siya pinanganak. So ayan po, i-type nyo po ang PSA certificate number. And then next, yung learner's reference number. So ayan, pag hindi po kayo nag-type, ayan po lalabas. This is a required question. So later I'm going to answer that part. And then LRN. Kadalasan po ang LRN ay nakikita po sa card ng anak nyo po, sa ID po. Kailangan din po, ayan po ay inyong alam. Dahil napaka-importante po niyan. Halos lahat po ng sasagutan tungkol sa inyong anak ay kinakailangan lagi ang kanilang LRN. So, sagutan na po natin. Ayan, kadalasan po yung LRN, pag sa BTES MAIN po kayo nag-kinder, so ang start agad ng LRN nyo is 136880. Kadalasan ganyan po ang umpisa. Ayan, kasi po ayan po ang ating school ID code. So after pong ma-fill up na po ang PSA number at LRN, susunod na po ang last name. Ang inyong apelyido at first name, pangalan po ng anak, at middle name. Pag sinabi pong middle name, kumpleto po, hindi po siya initial. Kapag initial po, ayun lang po yung letters. Kapag name po, buuin nyo po kung ano po ang middle name po ninyo. So, for this one, fill upan po natin ulit. So, after po ma-fill upan ang inyong last name, given name or first name, and then middle name, ang next na po ay extension name. Kung kayo po ba ay may junior or may third. And then, kailan po pinanganak ang inyong anak sa date of birth. At kasunod po ang kanyang edad, ang kanyang age. And then, ang kanyang kasarian, or sex. Siya ba ay male or female? Ayan, pagkatapos po sagutan yung extension name, date of birth, age, and yung sex, ang kasunod naman po ay ito, belonging to indigenous people. IP community, indigenous cultural community, ayan po yung mga halimbawa. Kayo po ba ay nabibilang sa Lumad, Manubo, Igorot, Tubalaw? Kapag kayo po ay nabibilang, itik nyo po yung yes. Pag hindi naman po, no po. Ayan, kung kayo naman daw ay kabilang doon, if yes, please specify. Saan po kayo nabibilang? Kung kayo po ba ay Igorot, pwede nyo pong ilagay ang inyong sagot na Igorot. Halimbawa lang po yun. Kasunod po niyan, mother tongue. Ano po ang inyong ginagamit na lengguwahe? Kadalasan po, ang sagot dito ay Tagalog. Lalo na po yung mga nakatira sa Taguig or sa NCR. And then, religion. Kayo po ba ay born again Christian, Catholic, or may iba pong relihiyon pa? And then, does the learners have special needs? Yes or no po. Kung meron po siyang education needs, if yes po, please specify. And then, pagkatapos po niyan, do you have any assistive technology device available at home? So, ayan po, yung para dun sa assistive technology device, yung may mga lock sa learning disability po. So, for this one, parang this is for SPED. So, if you have this at home, you check the box, yes. But if you do not have, no po. And then, kung meron na po kayong assistive technology device sa bahay, ayan, paki-specify po. So, ayan, sagutan po muna natin yung ulit. So, after nyong sagutan yung mga question kanina, yung last part nitong page na to is the address or house number, barangay, city, municipality, and region.
sasagutan na po ng inyong address. So, after po masagutan, click next. Okay, yan. Pag meron siyang ayaw tanggapin na medyo may mali, so magko-color red siya, must be a number, kasi nilagyan ko siya ng slash. So, siguro kailangan natin tanggalin yung slash. So, ay tinanggap niya na. And then, pag okay na yung lahat at wala na nagpula, pwede na kayong mag-click ng next. So, next page, BTES MAIN Learner Enrollment Survey Form, Parents Guardian Information. Ito na po yung kanina po tungkol po sa inyong anak. Ngayon naman po, ang fill upan po ay tungkol sa magulang o guardian po ng batang i-enroll. So, ayan po, mag-start po sa father's name. Pag nilagay niyo po ang father's name, syempre, mauuna po ang kanyang surname, and then first name, and then middle name. Apelyido muna, tapos yung kanya po nga binigay na pangalan, at yung gitnang pangalan po. Then after that, may sasagutan din po, i-check lang po kung ano po yung highest education na na-attain po ni father. And then, employment status po ni father. Siya po ba ay full-time, part-time, self-employed, unemployed, due to ECQ, or not working? And then, after po nun, working from home due to ECQ. Sasagutan nyo lang po kung siya po ay yes or no. And then, father's contact number, cellphone niya, or telephone. After po nyan, kay mother naman po yung next. Mother's maiden name, surname, first name, and then middle name. So, ito po ang ilalagay po dito sa mother's maiden name is yung kanya pong pangalan nung sa kanyang pagkadalaga po. Hindi pa po yung apelido niya ngayon. Yung dalaga po, ayun po ang mauna niya ilagay dyan. And then yung pangalan niya po at middle name niya noon bago siya mag-asawa po. So after niyan, highest educational attainment po ni mother. I-check lang po kung saan siya umabot siya. And then, employment status po ni mother. And then, working from home ba siya? Yes or no? And then, contact number, cell phone number, or telephone number ng mother. Ayan, dumako na po tayo sa guardian's name. Kadalasan po ito, parent pa rin po ang inilalagay. Ito nasa poder pa rin po ang inyong anak. May iba po ang inilalagay pag na kay lola. Si lola ang inilalagay dyan, or si lolo. Or kaya sila tita or tito. Ayan po. So, dito, ganun pa rin po, mauna pa rin po ang surname, and then first name, tas middle name. Ilalagay niyo rin po yung highest attainment ni guardian. Elementary, high school, college, graduate, vocational, master's, doctorate degree, or dinapatan school. So, pati employment status din ni guardian, nandiyan saan po. Siya po ba ay nag-work from home? Dahil sa ECQ, yes or no? And then, meron din po dyan, guardian's contact number, ilalagay din po. And then, is your family beneficiary of 4Ps? Kung kayo po ay kabilang ba ang inyong pamilya sa 4Ps ng DSWD. Kung kayo po ay kabilang, i-check niyo po ang yes. Kung hindi naman po, no po. So, sagutan po natin ito. Ayan po, pagkatapos pong sagutan, ang impormasyon na hinihingi ng kada bilang, pwede na po kayong mag-click ulit ng next. So, ito na po. Pag next na po, ito naman po ang next ng sasagutan. Household capacity and access to distance learning. Siguraduhin tama ang mga ilalagay na impormasyon. How does your child go to school? Choose all that applies, land or water and water. So, yan. Paano po nakakapasok ang inyong anak sa paaralan? So, in my case po, siya po ay pwede maglakad. Pwede siyang public commute, pwede siyang mag-sidecar. Family-owned vehicle, school service. Yan. Kung meron po kayong sasakyan na pinanghahatid sundo. At
kung mayroon pong school service ang inyong anak. Yan po ay i-check. How many of your household member, including the enrollee, are studying in SPED? School year 2020-2021 to specify. So, this one, wala naman po. So, di ba kanina po ang nakalagay? Pag wala po, MA po. Pero bakit pumula? So, let's try na. Whole number. So, it's 0. Wala naman po sa aming household. How many of your household members, including the enrollees, are studying in grade 1? So, wala pa rin po. Kaya 0 pa rin po. Sa grade 2, wala din po siyang kapatid na grade 2. Wala rin po sa grade 3. How many of your household members, including the enrollee, are studying grade 4? So, this one, kasi siya lang po mag-isa, so 1. Siya lang po ang nasa grade 4. Sa grade 5 po, wala rin po, kaya 0. Sa grade 6, wala din po. Kaya ayan po ay 0 pa din. How many of your household members, including the enrollee, are sa grade 7? Wala rin po. How many of your household members, including the enrollees, are studying grade 8? So, ang kanyang ate po ay grade 8 na. So, done. Okay, for D2, how many of your household members, including the enrollee, are studying in college, vocational, shelter school? So, wala pa rin yan. Pero kayo po, kung meron po kayong anak na nagka-college na o vocational, you're going to add them. Ito po sa part na ito. Who among the household members can provide instruction and support to the child's distance learning? Choose all that applies. Sino po sa inyong miyembro ng pamilya ang makakapag-provide po ng instructional support sa inyong anak habang tayo po ay sumasailalim sa distance learning? So, for my daughter, syempre ako po, parent guardian. Ang kanyang ate din po. Yung grandparents din niya po. So, ito po yung sa akin. May mga choices na alam ko makakatulong na sumuporta po sa pag-aaral ng aking anak habang naka-under po sa distance learning. Pwede rin naman po ito, able to do independent learning. So, ayan. And then, for D4, what devices available at home that the learner can use for learning? So, this will be the smartphone, tablet, radio, desktop, laptop. So, ayan po. Kasi wala po kaming cable. So, dito lang kami nakapili sa cellphone, smartphone, tablet, radio, desktop, computer, laptop. Do you have way to connect to the internet? Yes. Kung wala naman po, edi no po. And then, pag nag-no po kayo, kung wala po kayong connection sa internet, mag-jump na po kayo sa question 7, sa D7. Since nag-yes ako, so kailangan natin sagutin yung D6. How do you connect to the internet? Choose that all apply. Ayan po. And then D7, what distance learning modalities do you prefer for your child? So from here, pwede siyang online learning, television, modular learning. So ayan muna sa ngayon.
Combination of face-to-face with other modalities. And this one is pag nagkaroon na ng vaccine for COVID-19. So, ayan, radio also. Okay, for D8, what are the challenges that may affect your child's learning process through distance evaluation? Choose all that applies. So, sa tingin nyo, saan po kaya? Ano po kaya dyan na makaka-apekto sa pag-aaral po, sa proseso po ng pag-aaral ng inyong anak? Through distance education po. Lack of available gadgets po ba? Kayo po ba ay wala pong gadget or equipment? Ayun po ay insufficient load for data allowance. Unstable mobile internet connection, existing health conditions. So, from this po, pipiliin nyo po kung ano sa tingin nyo ang humahad lang o maaaring humadlang sa proseso ng pag-aaral po ng inyong anak. So, after pong masagutan lahat ng kailangan na information kayo na sa taas, so ito na po. Next, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education to use my child's details to create and or update user learning profile in the learner information system. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2020. So, lahat po na inyong sinagot, ayan po ay confidential. At ayan po ay under sa Data Privacy Act of 2020. So, ang school lang po. At para po sa inyong sa profile po ng ating mag-aaral. Kaya po ayan ay kinakailangan para po ma-update ang kanilang learner's profile na nasa list ko. So, after po niyan, syempre kailangan niyo po kung kayo po ay nagsicertify na tama lahat ng information, kailangan niyo po ulit ilagay ang inyong pangalan at date. And then, submit. Dahil, alam ko naman na tama lahat ng informasyon na inilagay ko para sa pagpapaenrol ng aking anak gamit itong online enrollment. So, ilalagay ko na po ang aking pangalan at petsa kung kailan ko siya in-enroll. And then, i-click ko na po ang submit. Kung kayo naman po ay medyo napapaisip pa kung tama ang inyong isinagot, maaari naman po kayong mag-click ng back at para i-review po kung tama po ang mga nilagay na impormasyon tungkol po sa inyong anak. So, ayan. I-click ko na po ang submit. So, ayan. Congratulations. At na-enroll ko na po ang aking anak. So, ayan po. Ganyan po ang pag-enroll ng inyong anak gamit po ang BTES MAIN Learner Enrollment and Survey Form. Sana po nakatulong po itong video na ginawa ko. At maraming salamat po. Keep safe and God bless.